Hello guys, magandang araw na naman mga kaibigan, mga friends, aking taga-suporta at aking mga nag-subscribe sa aking channel. Shout out nga pala sa mga nag-comment sa akin, sina si GC James, shout out sa iyo, Tadman Pasaulan, Luis Bilin, Rodilito Constancio, Al Joseph, June August, Joseph Baya, Alin Flores, EG Pascual, Armando Uy, shout out sa inyo. Health is wealth, shout out. Mark Joseph, GB Dayaganon, shout out sa inyo. At saka sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga vloggers din na nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyo. Kina Jewel Danyo, Makoy TV, shout out sa inyo idol. Joseph Baya, shout out sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking video. Sana ay may na-share man lang ako sa inyo kahit konti. Ngayong araw na to, nag-video ako kaunting kalaman lang para sa mga about tayo sa wiring sa ating mga sasakyan. Kasi ang wiring kasi dapat din natin yan ma-check kung wala bang ang wire nya, kasi pag mag-grounded, medyo delikado talaga pag grounded. Dapat ma-check din natin kung ano ang kailangan natin gawin. Magbigay ako sa inyo ngayon ng konting konting tips lang, kumbaga, para at least man lang maka-share ko sa inyo kung ano ang dapat natin gawin. Ito guys, dapat natin tong ma-check ito sa niya, sa carb niya, kasi ito ang magbigay ng pag hindi ito nag-lose contact to. Mayroon ditong sakit, dapat ma-check natin to, malinis natin to para hindi siya mag-lose contact. Kasi pag to, medyo ang minor ng ating sasakyan, hindi gumagana ang minor. At dapat ito din sa alternator, ma-check din natin to kung hindi ba siya nag-lose contact. Tulad nito, dapat ma-check na natin kung wala ba siyang na mga wire. Sa pagbaba din ng ating makina, kung may problema ang makina, tapos dapat na siyang i-overhaul, ang mga wiring niya, ang tanggalin to sa alternator. Itong wire dito sa alternator niya, ito na wire, tanggalin dito. May sakit ito dito kasi nag-lose contact, so ko na lang, dinirekta ko na lang, tapos nilagyan ko ng tip. Tapos dito sa CDI niya, may sakit din ito dito, kaya lang nag-lose contact, kaya dinirekta ko na lang. So tanggalin din to pag nagbaba ng makina, tanggalin din to. Dito sa starter din, tanggalin din ito. Tapos tanggalin to lahat ng mga wiring, itong mga cable, transmission cable, ito sa sa kambyada niya, tanggalin din to, tanggalin ang mga wiring lahat. Tapos yan ang pagtanggal. Pero guys, ito ang dapat natin ma-maintain, ito na wire na to, ito sa nito niya, temperature, para maniho tayo na makita natin ang temperature niya. Tingnan nyo lang to na wire na to, linisin nyo lang
kasi minsan may malfunction to, bigla nang tumaas. Hindi natin namalayan pero nag-lose contact lang pala kasi may ano siya, may yung wire niya may ni ground. Pag nag-ground to biglang mag-high ang ano, ang temperature. I-check nyo din to para hindi kayo magulat. Tapos dito naman sa ano niya, itong mga wire na to, kasi sa magkaiba kasi siguro sa inyo, baka mas maganda ang pagka-wiring. So katulad nito, dapat tong matingnan, dapat tong maano ng tip, maputos kumbaga. Paki-check nyo lang ang mga wire kung wala bang mga ano, hindi ba siya, wala ba siyang panit, wala bang yung nakita na ba yung wire, anong sa Tagalog niyan, tingnan nyo lang. I-double check nyo kasi pag nagkadikit kasi ano yan dito, may positive at saka negative, nagsabay-sabay kasi yan. Kaya pag medyo may ano, may kuwan yung panit, yung ano niya, anong tawag nito, kaya dapat nyo ma-check. Dito naman sa ano, sa battery, ito yung ground, walang problema yung ground. Ito lang, tingnan nyo yung itong positive, dapat lang matingnan nyo. Hindi din paki-check lang din to, tapos linisan nyo para hindi mag-lose contact. Yan. Tapos dito sa ating fuel filter, dapat din ma-check natin dito kasi madali itong madaling ano ba yung kasi may sa tire natin, medyo pag umuulan madali itong mabasa, kaya pakitingnan nyo din dito. Tapos i-check nyo lang yung mga wiring kung wala bang mga panit-panit. Tapos pag wala, pag meron, lagyan nyo lang ng tip, electrical tip. Okay na yan. So ganyan guys, so, kunting kalaman lang sa pagbinti ng ating sasakyan. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat, at sa hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po at hit notification bell at like na rin pag naano kayo sa aking video. So maraming salamat guys at magandang araw sa ating lahat.